Magandang araw mga bata! Ito si Teacher Jean na magtuturo sa inyo ng ESP4 Quarter 3 Week 2 na may pinamagatang Kultura ko, ipinagmamalaki kong tunay. Sa araling ito, ang ating layunin ay na ipagmamalaki na pahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro, at iba pa. Subukin natin! Iguhit ang thumbs up kung nagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura ng iba't ibang pangkat etniko at thumbs down kung hindi. Mayroon kang limang segundo para sagutan ang bawat bilang. Unang bilang. Ang awiting dandansoy ang paboritong awit ni Amelia. Ang sagot, thumbs up. Ikalawang bilang, pagbili ng mga imported na tsokolate. Ang sagot, thumbs down. Ikatlong bilang, pagkahilig sa pagbabasa ng mga alamat at kwentong bayan. Ang sagot, thumbs up. Ikaapat na bilang, hindi kumakain na mga pagkain Pinoy. Ang sagot, thumbs down. Kalimang bilang, ikinahihiya ang mga katutubong sayaw tulad ng tinikling. ang sagot thumbs down ikaanim na bilang paggawa ng maliit na aklat ng koleksyon ng mga bugtong o salawikain ang sagot thumbs up ikapitong bilang Tinuruan ni Julian ng larong sepak takraw ang kanyang pinsan na galing sa ibang bansa. Ang sagot, thumbs up. Ikawalong bilang, masayang laruin ang mga larong banyaga kaysa mga larong Pinoy. Ang sagot, thumbs down. Ikasyam na bilang, ang pagmamano sa mga nakatatanda ay nagpapakita ng paggalang. Ang sagot, thumbs up. Ikasampung bilang, pagpapakita ng paggalang sa paniniwala ng iba't ibang pangkat etniko. Ang sagot, thumbs up. Natatanda mo pa ba ang huli nating aralin? Isulat ang KM kung ang binabanggit ay kulturang material at DM kung kulturang di material. Unang bilang, tumbang preso. Ang sagot, DM. Ikalawang bilang, kutsinta. Ang sagot KM. Ikatlong bilang Pandango sa Ilaw. Ang sagot DM. Ikaapat na bilang Bahay. Ang sagot KM. Ikalimang bilang reliyon. Ang sagot DM. Tuklasin natin. Sino-sino kaya ang mga nasa larawan? Sa anong pangkat etniko kaya sila nabibilang? Suriin kung anong bahagi ng ating kultura ang kanilang ipinapakita. Tayong mga Pilipino ay mahilig sa sayaw, sining at musika. Nakikita ito sa kultura ng mga katutubong Pilipino o mga pangkat etniko. Sila ay nakalikha ng iba't ibang uri ng mga awitin. Tulad ng awit para sa pagsamba, pagtatanim o pangangaso, panliligaw o pagpapakasal, maging sa pakipaglaban at paglisan. Ipinapahayag sa awit ang mga saloobin. Tulad ng dandansoy, isang popular na himig ng mga ilonggo. Inaawit din ito bilang uyayi o kanta sa pagpapatulog ng sanggol. Alam mo ba ang awiting dandansoy? Tara, pakinggan natin ang awiting ito. Habang nakikinig, basahin ang salin nito sa Tagalog para maintindihan nating maputi ang kahulugan ng awiting ito. Anong damdamin ang inilalarawan sa awit? Anong mensahe ang ipinapahayag sa awit? Sa iyong palagay, anong katangian ng mga bisaya ang ipinapakita ng awiting ito na masasabi nating sumasalamin sa mga Pilipino? May iba ka pa bang alam ng mga awiting bayan? Anong kaugali ang Pilipino ang ipinapakita dito? Kung ikaw ay may kakayahang lumikha ng mga awitin, anong tema ng awit ang iyong pipiliin? Bakit? Kumpletuhin mo ang mga salawikain. Piliin ang sagot sa loob ng saknong unang bilang. Kung ano ang puno, siya ang halaman, bunga, ugat. Ikalawang bilang, kung walang tiyaga, walang nilaga, pera, alaga Ikatlong bilang, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang trabaho, buhay, gawa. Ikaapat na bilang, kung anong ang itatanim ay sharing, kakainin, aanihin, ipupunla. Ikalimang bilang, magbiro ka sa lasing, huwag lang sa bagong gising, kain, tulog. ika na bilang, may tay nga ang lupa, may pakpak ang balita, ibon, kawali. Ikapitong bilang, pulutin ang mabuti, iwaksi ang ayaw, tama, masama. Kawalong bilang, ang ginagawa sa pagkabata kadalasan ay nadadala sa Bahay, Pagtanda, Buhay. Ikasyam na bilang, ang katotohanan kahit na ibaon mabubulgarin pagdating ng Panahon, Taon, Buhay. Ikasampung bilang. Ang umaayaw ay hindi nananalo. Ang nananalo ay hindi natatalo, nagwawagi, umaayaw. Basahin at unawain ang mga sumusunod na bugtong. Piliin ang sagot sa loob ng kahon. Unang bilang, dumaan ang hari, nagkagatan ang mga pari. Ang sagot? Zipper. Ikalawang bilang, Maliit na bahay, puno ng mga patay. Ang sagot, posporo. Ikatlong bilang, tubig na nagiging bato, batong nagiging tubig. Ang sagot, asin ikaapat na bilang, naligo si kaka, ngunit hindi man lang nabasa. Ang sagot, dahon ng gabi. Ikalimang bilang, ihagis mo man kahit saan, sadyang babalik at babalik sa pinanggalingan. Sagot, yoyo ika na bilang, bumili ako ng alipin, mas mataas pa sa akin. Sagot, sombrero. Ikapitong bilang, may balbas, ngunit walang mukha. Sagot, ika Ikawalong bilang, isa ang pasukan, tatlo ang labasan. Sagot, kamiseta. Ikasyam na bilang, nakayuko ang reyna, hindi nalalaglag ang korona. Sagot, bayabas. Ikasampung bilang, nagtago si Pedro, nakalabas ang ulo. Sagot: Pako. Tandaan natin. Ang ating bansa ay mayaman sa kultura. Nakikita ito sa paraan ng pamumuhay ng ating mga katutubong Pilipino at iba pang pangkat etniko. Naipapahayag nila ang mga obserbasyon sa Loobin, Pananaw at karanasan sa pamamagitan ng panitikan. Ito ang sining na pasulat. Ang mga kwento, tula, sanaysay, mga tulang nilapatan ng himig at maging awit at mga salawikain. Ang bugtong na lubhang mapanghamon sa ating isip dahil sa matalinghaga nitong anyo ay isang pagpapatunay ng ating mga ninuno ay may malalim na pag-iisip at malikhaing imahinasyon. Tayo ay mayaman rin sa iba't ibang uri ng kwento tulad ng alamat, pabula at marami pang iba. Ang alamat ay ang nagpapaliwanag sa atin na maaring pinagmulan ng mga lugar, hayop, halaman o bagay. Ang mga pabula naman ay gumagamit ng mga hayop bilang mga tauhan at naglalahad ng na mahalagang aral at katotohanang nagsisilbing gabay sa ating pamumuhay. Kaya, bilang mga Pilipino, nararapat lamang na ating ipagmalaki, pahalagahan ang mga nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko. Mas nakikilala natin at nauunawaan ang ating pinagmulan sa pamamagitan ng pagsusuri sa ating sining at panitikan. Sumasalamin dito ang ating mga pinagdaanan, kinakaharap, at mga pangarap sa buhay. Ang ating mga salawikain ay nagpapakita ng marubdob na pagnanais ng ating mga ninuno na mamuhay ng matuwid, mapayapa, at may kaayusan. Tingnan natin kung ano ang ating natutunan sa araling ito. Iguhit ang bituin kung ito'y nagpapakita ng pagpapahalaga, pagmamalaki ng kultura ng iba't ibang pangkat etniko at buwan naman kung hindi. Unang bilang, nakaugalian mo na ang pagbabasa ng mga kwentong bayan bago matulog. Ang sagot, bituin. Ikalawang bilang, papalapit na ang buwan ng wika. Abala ang bawat pangkat sa paghahanda ng katutubong sayaw para sa paligsahan. Ang sagot, bituin. Ikatlong bilang, Inaawit ninyo magkakapatid ang awiting dandansoy tuwing magkakasama ang pamilya sa isang pagtitipon. Ang sagot, bituin. Ikaapat na bilang, tinatangkilik mo ang mga produktong likha ng mga katutubo. Ang sagot? Bituin. Ikalimang bilang, bihasa ko lamang ang mga librong inilimbag ng mga dayuhan. Ang sagot? Buwan. Ikaanim na bilang, naglalaro kayo ng bugtungan kasama ng iyong mga kaibigan. sagot, bituin. Ikapitong bilang, masayang basahin ang mga alamat. Ang sagot, bituin. Ikawalong bilang, mas ipinagmamalaki mo ang mga gamit na dala ng iyong tiya mula sa si ibang bansa kaysa gamit na gawa dito sa ating bansa. Ang sagot, buwan. Ikasyam na bilang, inaawit mo palagi ang sikat na awitin ng mga dayuhang mang-aawit. Ang sagot, buwan. Ikasampung bilang, masayang naglalaro ng piko ang mga bata sa parke. Ang sagot, bituin. Salamat sa iyong panonood na way merong ka natutunan sa linggong ito. Muli, ito si Teacher Jean na nagsasabing paalam!